place where they told you what to chase. Hello again mga ka-sexy bells. Kayo ba ay namumblema na naman sa inyong uulamin? Kayo ba ay namumblema na naman sa mga sangkap na gusto nyong lutuin ngunit mahal at hindi kaya ng budget? Why not try nyo po ang ating lulutuin ngayon? Simple lang po. Swak na swak sa bulsa at masarap. So, lulutuin natin ngayon is ginisang sitaw sa tokwa. So, ito lang ang ating kailangang mga ingredients. Meron tayo dito sitaw. Meron tayong onion. Yung ating tokwa. Ating chopped garlic. Meron tayong toyo. Tawag dito, vinegar. May oil, black pepper again, salt, and yung ating 1/4 cup na tubig. So, ayan lang po ang ating kakailanganin sa ating ginisang sitaw na may tokwa. So, mga ka-sexy bells, tara, samahan niyo ako at tayo ay magluluto. Okay, maglalagay lang po tayo ng mantika. Siyempre, una natin gigisahin yung ating garlic. And then, isunod na din natin yung ating bawang. Bawang, sibuyas. Ewan. Basta garlic and onion po siya. Yan. Okay, ilagay na natin yung ating tokwa. Then, maglagay tayo ng toyo. At saka yung ating suka. Then, next, lagay na natin yung ating sitaw.
ating tubig. And then, dagdag ulit tayo ng soy sauce. Here. So, takpan lang po natin muna for a while and let it simmer. Okay, let's check. Lagay tayo ng dark sauce. Okay. This is it. Ito yung dark sauce na tinatawag. Then, magdagdag na din tayo ng konting asin. And lastly, our black pepper. Ating tikman. Enough na po yung pagkalutong ng ating sitaw. And then, magdadagdag lang tayo ng konting vinegar ulit. And that's it. Manaw natin yung ating tokwa. There you go.